Dies irae, dies illa, solvet seculum infamil. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng dating kasambahay ng tita ko at ng isa sa mga kapatid niya. Taong 2005, Multinational Avenue, Parañaque City. Itong mga panahong ito, parang kasagsagan sa multinational ang paggawa ng mga naglalakihang bahay. Doon kasi sa village na yon, pabonggahan eklavu talaga ang mga bahay. Sa pinupwestuhan ng bahay ng tita ko, meron silang isang kapitbahay lang na nasa bandang kaliwa nila. Tapos doon naman sa kanan, dati isang malaking bakanting lote lang yon. Tapos merong bumili na Pinay na merong asawang Hapon. Kaya ang ginawa niya, nagpatayo siya doon ng isang malaking bahay. Halos pantay ang laki noon sa bahay ng tita ko. Pero hindi yun ganun kabilis natapos. At meron silang magiging bisita na hindi inaasahan. Ipapaliwanag ko lang sa inyo ang itsura ng bahay ng tita ko para pumasok sa inyong mga imahinasyon. Ang klase ng bahay na tinutukoy ko, pag nakatayo kayo sa harap, isang mahabang gate ang sasalubong sa inyo. Tapos pagpasok mo sa loob, isang napakalawak na garahe. Lalakad ka lang ng konti, tapos malaking pintuan na nila ang makikita mo. Hindi ko na ipapaliwanag yung buong loob. Masyadong malaki. Hindi din naman doon iikot ang istorya. Pero tandaan nyo to, sa second floor ng bahay ng tita ko, merong 4 na malalaking kwarto. Isa sa tita ko at asawa niya, sa anak nila, sa lolo ko, at sa mga tita kong bumibisi-bisita minsan doon. Sa baba ng kwarto nila, ando doon yung kwarto ng kasambahay nila na si Ate Suzette. Yung likod na lang ipapaliwanag ko. Doon sa parte ng garahe, sa kaliwa at kanang dulo, merong daanan papunta sa likod ng bahay. Kumbaga, parang mga eskinita yon. Masikip kasi tapos ginagamit na lang nila para tambakan ng gamit. Pag sa kanan ka pumasok, andun lahat ang mga gamit ng aso nila. Tapos pag narating mo yung dulo, sasalubong sa iyo ang isang napakataas na hagdanan. At sa taas ng hagdanan, nandun naman yung tangke nila ng tubig. At gaya nga kasi ng mga nabanggit ko sa dati kong kwento, pahirpan pa ang tubig sa Parañaque ng mga ganyang taon. Kaya kailangan mo talaga ng sariling tangke. Kapag tumingin ka sa kaliwa mo pagdating mo sa pwesto ng tangke, makikita mo ang ginagawang bahay na nasa tabi nila. Nung mga panahong ito, meron ng second floor yon. Pero pansamantalang inabandona ang lugar dahil short yata sa budget yung nakabili ng lupa. Parang 4 o 6 na buwan yung nakabakante. At pag sa kanan ka naman papasok, puro mga halaman at maliliit na puno ang madadaanan mo. At pagdating mo sa dulo, malawak na lupa ang sasalubong sa'yo. Sa kanang bahagi nun, nandoon yung tinatawag namin nila Johnny na Bat Cave. Bakit Bat Cave? Nung mga bata pa kasi kami, sabay-sabay kaming gumagawa ng session sa iisang bahay. Maliit na bahay lang yun. Tulugan lang ng driver ng tita ko. Nanggaling ang salitang Bat Cave sa salitang Tebats. Kapag binaliktad nyo ang salitang yan at inalis ang S, alam na this. Yung mga pilyong listeners ko, alam ko na alam nyo kung anong tinutukoy ko. Normal sa atin yan. Balik tayo sa kwento. At sa dulo ng lupaing yon, merong isang malaking pader na naghihiwalay sa lupa ng tita ko
at sa isa pang bakanteng lote. Gaya nga ng nabanggit ko kanina, yung katabing bahay na ginagawa palang abandonado. Akala nga namin mabilis yung matatapos. Kasi parang ilang buwan pa lang, meron na yung second floor. At talagang napakalaki ng bahay. Kaso nga lang, wala na kaming nakikita doong mga manggagawa. Tapos may ibang amoy yung bahay na yun. Yung amoy parang nanggagaling sa taas ng Batcave namin. Sa taas kasi nun merong open apart. Tapos sa sobrang lawak nun, hindi na namin makita yung dulo. Kahit umaga, hindi makita. Duda namin baka may namatay lang na daga o kung anumang hayop. Hindi na wala yung amoy na yun. Parang kada dumadalaw ako sa bahay ng tita ko, diretso ako sa Batcave eh. Habang dumadaan ako, amoy na amoy ko yun. Amoy ano eh. Amoy ng hininga ng kaibigan mo. Alam mo yung ganong amoy? Parang tahimik lang na imbornal. Tapos may kumawkaw. Ganun kabaho. Tapos malansa rin. Nakakabaliktad ng sikmura. Dahil sa amoy na yun, nareklamo ng tita ko yung bahay. Pinuntahan yun ng mga guard. At pagpunta nila dun sa ginagawang bahay, meron silang nakitang isang supot. At ayon sa tita ko, kwento sa kanya ng mga guard, yung supot daw na yun, parang naglalaman ng mga maliliit na bituka. Parang isaw ng manok, mga ganun. Kaya naalarma yung mga guard dahil imposible daw na may makapasok doon. Lalo na sa parteng yon. Kailangan mo kasing pumasok sa pinakaharap ng bahay para makarating ka doon. Nakakandado yung gate. Maliban na lang kung may lahi kang pusa. Pwedeng-pwede mo yung talunin. Kaya ang nangyari, nilagyan ng tita ko yung taas ng Batcave ng isang ilaw. Nakatutok yun doon para makikita namin kung merong aakyat o papasok. Duda kasi naming lahat, baka meron lang nagtatapon doon ng mga basura nila. Lumipas ang ilang araw, linggo, nawala yung amoy. Naging normal lahat. Ayon din sa mga nakatira sa bahay ng tita ko, wala naman daw silang nakikitang kung ano doon. Baka daw natakot kung sino man yun ang titrip. Yun ang akala nila. Pero isang gabi bandang 9:30 PM, papakainin ni Ate Susette yung mga alagang aso ng tita ko. Nakalimutan niya kasing pakainin ng dinner time. Nung hinahanda na niya yung pagkain ng mga aso ng tita ko sa likod ng bahay, habang naghahalo daw siya, kasabay ng paghalo niya, may naririnig daw siyang Nung una, akala daw niya nanggagaling ang tunog na yon sa paghalo niya ng kanin at ulam. Kaya ang ginawa niya, itinigil niya yung paghalo niya. Pero nandun pa din daw yung tunog na tumaas daw ang lahat ng balahibo niya sa likod. Kaya ang ginawa niya, sinigaw niya ang pangalan ng aso ng tita ko. Pagsigaw daw niya, biglang tumayo si Balto na nasa dulo ng lote at agad-agad na tumakbo papunta sa kanya. Akala niya aatakin siya ni Balto dahil galit na galit ito. Nang bigla itong tumalon papunta sa likod niya. At paglingon ni Ate Susette, nawindang daw siya sa nakita niya. Isang matandang babaeng nakahubot-hubad. Sobrang haba ng dila. Buhaghag daw ang buhok nito na kulay itim. Napakalalim at nanlilisik ang mga mata nito. Pulang-pula ang kulay habang nakatitig sa kanya. Grabe daw ang pagtulo ng laway nito. Pero ayon sa kanya, wala raw itong pangil. At hindi ito yung mga imbentong manananggal na napuputol yung katawan. Pudya, imbento yan. Yung nakita ni Ate Susette, buo ang katawan at merong pakpak na itim. At ayon sa kanya, maninipis ang pakpak nito.
Parang yung texture daw ng garbage bag. Tapos yung katawan daw punong-puno ng langis. Yun ang nakita niya. At nung pagharap daw niya, parang nagkagulatan daw silang dalawa. At napaatras ito dahil tumalon yung aso ng tita ko para kagatin siya. At pagkurap na pagkurap ni Ate Susette, nawala daw yun na parang imahinasyon niya lang. Pero napaka-imposible daw na imahinasyon yun. Dahil amoy na amoy niya yung langsa. At ayon kay Ate Susette, parang amoy utak daw ng baboy na may halong nabubulok na laman. Yung ganun yung amoy. Yung nagpapabaliktad ng sikmura. Ganun na ganun daw. Matapos ang insidenteng yon, nagkwento si Ate Susette sa amin ni Johnny. At syempre, kainitan pa namin ni Johnny noon na mag-aral ng mga buhay na salita. Araw-araw at gabi-gabi pa kaming nagdadasal noon. Kaya alam namin na papalag kami kung sakaling magpakita yung manananggal na yon. Kaya ang ginawa namin ni Johnny, naghanda kami ng mga gamit na ipangpapatay doon. Biyernes ito ng hapon. Pagtapos ng pasok ko sa school, dumiretso na ako sa multi. Para doon ako magpalipas ng Sabado at Linggo ko. Unang ginawa namin ni Johnny, nagkarga kami ng maraming puder at bakod sa katawan namin. Kinuha namin yung itak na ginagamit naming pangtabas ng Bermuda grass. Dinasalan yon ni Johnny at itinusok sa lupa. Pagkatapos ng mga ritual namin ni Johnny, hinayaan muna naming matulog ang lahat ng tao sa bahay. Nung tulog na silang lahat, bandang 12:30 AM na yon, umakyat kami ni Johnny sa taas ng tangke. Sinisipat-sipat namin yung ginagawang bahay, kung meron bang magpapakita doon o kung ano man. Habang naghihintay kami ni Johnny, bigla na lang merong sumitsit sa amin. Psst! Psst! Naalarma kami ni Johnny at bumaba ng tangke. Binunot ni Johnny yung itak na nakabaon sa lupa at sinabi niyang, "Labas na dyan! Kanina pa kami naghihintay oh!" Maya-maya lang, biglang lumakas yung pagsitsit. Psst! Psst! Parang napikon si Johnny at sabi niya, "Ano? Hindi ka magpapakita? Bakit ka nanggugulo dito?" Maya-maya lang, may narinig kaming tumatawa. Mga siraulo, matulog na kayo! Walang yan. Si Kuya Jonel lang pala, yung driver ng tita ko. Iihi daw siya tapos nakita niya kaming nasa taas ng tangke. Kaya pinagtripan kami. Buisit! Sabi ko naman sa inyo totoong kwento lang tayo. Akala nyo makakalaban namin yung manananggal? Malabo pa yan sa tinta ng pusit. Unang-una, wala kaming gamit na pangkaliwa. Ibig sabihin, sobrang lihis kami sa paniniwala ng mga ito. At hindi kami mapupunta sa punto ng subukan. Kaya yung mga tungkol sa aswang-aswang na laban-laban, damn! Yun lang ang masasabi ko. Engkwentro, pwede pa. Makakita, pwede pa. Mabiktima ka dahil wala kang alam, pwede. Kasi may tito akong ilang beses nang nakipaglaban sa aswang. Kaya naman siya kinakalaban kasi nga ang gamit niya nasa kaliwa. Kaya gusto siyang subukan ng mga ito. Bigyan ko lang kayo ng note. Kung fiction yung kwento, pwedeng-pwede yung mangyari. Pero sa totoong buhay, come on guys, huwag nating lokohin mga sarili natin. Lalo na kung may alam din kayo. Yun lang. Balikan nyo yung kwento kong 1976 para maliwanagan kayo kung ano ang mangyayari kapag nakipaglaban kayo sa aswang. Alam nyo, mas matakot kayo sa mga engkanto, duwende, maligno, mga laman lupa, at lalong-lalo na sa mga mangkukulam. Pwedeng-pwede kasi kayong bigyan ng sakit niyan. At ang masakit pa, pwedeng-pwede nilang kunin ang buhay ninyo. Malinaw na. Sige,
Balik tayo sa kwento. Pagtapos nun ilang araw nilagnat si Ate Suzette. Tinawas siya ni Johnny. At nakita nga ni Johnny sa tawas na parang merong isang babaeng nakayuko ang nagbibigay sa kanya ng parusa. Kaya ang ginawa ni Johnny, yung resulta sa tawas ni Ate Suzette, inilagay niya sa ilalim ng unan at inusalan niya ang bunbunan nito para tigilan na. Kinaumagahan lang nun, nung nadurog yung resulta ng tawas ni ate, sumuka daw si Ate Suzette. Pero ayon sa kanya, parang sumusuka daw siya ng hangin lang. Walang lumalabas, pero gumagaan ang pakiramdam niya. Pagtapos noon ay naging maayos na siya. Pero akala namin, yun na ang huling paramdam ng manananggal. Itong kwento naman na to ay ayon sa tita ko. Habang naglilinis daw siya ng lamesa niya, 6:00 pa lang yun ng hapon, may naririnig daw siya sa labas ng bintana niya na parang meron daw humihinga na malaking aso doon. Yung aso nila nasa baba pa. Saka alam niya ang tunog ng hingal ng aso. Nung silipin niya daw, nakakita siya na merong nakahubad. Tapos nakaupo sa bubong kung nasaan ang kwarto niya. Hindi niya daw yun tiningnan ng buo dahil hindi niya makayanan yung sobrang baho ng amoy. Lumayo siya sa bintana. At paglayo niya, nakikita niya na unti-unting tumatayo yung nasa bubungan niya. At habang tumatayo daw ito'y nag-aangil. Unti-unti daw humaharap sa kanya. At pagharap nito sa kanya, ayon sa tita ko, normal na mukha ng matanda lang daw ito. Pero pulang-pula ang mga mata. Tumutulo ang laway at sobrang itim ng mga labi nito. Kaya ang ginawa niya, tumakbo siya at tinawag niya ang lolo ko para ituro yung nakita niya. Pagpasok ng lolo ko sa kwarto, lumaki daw ang mga mata nito at nagsalita ng mga hindi niya maintindihan salita. Itinaas daw ng lolo ko yung kanang kamay niya at itinapat sa bintana habang nag-uusal ito. Pagbigkas na pagbigkas ng lolo ko ng hum! Biglang may narinig yung tita ko na parang pumipiglas daw na ewan. At narinig niya na may bumagsak doon sa may ginagawang bahay. Ang sabi sa kanya ng lolo ko, hindi naman daw makakapasok yun sa loob. Hanggang sa labas lang daw yun. Kaya wag siyang matakot kung makita niya ulit. Kaya ang ginawa ng tita ko, nilagyan niya ng makapal na kortina ang bawat bintana ng kwarto niya. Pero hindi tumitigil yung manananggal. Nung matutulog na ang tita ko, bandang 11 p.m., nakakarinig daw siya ng pagaspas na para bang plastic na hinahangin. Alam niyo yung tunog ng plastic bag? Ganun daw yung tunog. Paikot-ikot daw yun sa bahay. Tapos may mahina daw siyang naririnig na parang nahihirapan daw eh. Sa takot ng tita ko, ang ginawa niya ay pumunta ulit siya sa kwarto ng lolo ko. At pagbukas na pagbukas niya ng pinto, gulat na gulat ang tita ko sa nakita niya. Nakayuko at nakaluhod ang lolo ko habang nagdarasal. At sa tapat ng niyuyukuan ng lolo ko, kitang-kita daw ng tita ko ang isang napakagandang babae. Napakatangkad, brown ang buhok, at nakasuot ito ng napakahabang puting damit. Isang kisap mata lang, nawala ang lahat ng nakikita ng tita ko. At dahang-dahang tumayo ang lolo ko at sinabihan siya ng, Matulog ka na.
Hindi na babalik yon. Napagalitan na ni Maria. Magmula ng gawin ng lolo ko yon, wala na. Normal na talaga ang lahat. Ilang buwan lang din ang lumipas. Nagpatuloy na ang paggawa ng bahay doon sa katabi nila. May mga ilang parte lang akong ipapaliwanag. Yung narinig nyo na binanggit ko na isa yan sa mga milyong-milyong susi tungkol sa mga buhay na salita. Kumbaga, kapag binanggit mo yan, merong bubukas na puwersa o kapangyarihan. Yung tungkol naman sa Maria, kung babalikan nyo yung kwento kong 1976, siya si Maria Makiling, isa sa mga kaibigan ng lolo kong diwata. 3 yung kaibigan ng lolo ko, pero yung 2 diwata, sa ibang kwento ko na babanggitin. Oh, paano ba yan? Papaalalahanan ko pa ba kayo ng like, share, notification bell, subscribe button? Huwag mag-skip ng ads. Siguro naman hindi na kailangan. Baka kasi pag nag-skip ka ng ads, paglabas mo ng bahay, bigla-bigla ka na lang dadagitin ng manananggal.